Nag-stopover kami dito sa San Fernando, Pampanga kasi sobrang nakakapagod naman na. Kaya stopover muna kami dito, nagpahinga kami. Merienda. Nagmerienda ng konti. Ayan. Ayun yung aming service. Kaway ka sa ating kaway ka dito sa ating vlog. Ayan. Yung aking driver. Ayan, dito kami nagpahinga kay ate. Ayan, STI College. Nakakapagod din pala mag long ride. Pauwi na kami. Medyo nagutom ng konti sa daan kaya nag-stop over kami dito na para makapag-merienda ba. Okay na tayo. Yung helmet ko. Ayan. Ito yung ating helmet. Safe sa ating paglo-long ride. Salamat eh. Thank you. Ilang oras pa yung ating bubunuin? Isang oras pa? Ba, malayo-layo pa pala. Ayan, bye-bye muna everyone. Biyahe na ulit kami.